So, dito tayo ngayon sa may ano, sa Central Clark. Okay. Silip tayo dito guys. Ayun o. May Jollibee. Sunod lang tayo dito. Ang nagtitinda o. Ay! Wow, ayan si Royce Hotel. Oh, yun o. Royce Hotel. Laki niya guys oh. Ito yung bagong-bago rito. Ayun. At ito naman si Jollibee. Si Berly bumili ng lemon. There you go. So, ito yung mga kanya. Oh, katutubong nga ito. Masisipag sila, madiskarte. Oh. O dali, kanta. Ano ang paborito nyo kanta? Oh, bisa nyo na. Ay, Berly, lago. Bayaran mo na lang, Berly. Bayaran mo na lang. Oh, yan. Ay, wow. Kumain dyan pa, Berly. Wala na akong magagawa. 390 lang kanyan, eh. Kung saan nagulat ka di ko maintindihan. Ang dami kong nagmamahal, siya pang nag-iiwan. Siya pang nag-iiwan. Oy, tip mo na lang yung 10. Okay, okay. Ang gagaling nyo naman. Okay, thank you. 390. Robert. Ay, naku, hindi sa magkaya. Okay. Hey, goodbye, Clark Center. Ayan yung mga building dito, guys. Technology Elite Alorica. Ayan, no? Yung malambot na. 7-Eleven. Oh yeah, 88 massage. Single Bongo Premium Music Lounge. Ow! Lounge. Korean Grocery. Ayun po. Dream Mart. Alright. Alright. 7-Eleven. Monterey. Ay, wow. Si Monterey. Ay, Monterey. Monterey. Tapa-tapa. Ay, wow. Tapa-tapa. Ano na? Ayun, no? Tapang na lang tayo. Tapa-tapa. Ay, rugo. Tapang nano lang kaya rin ni boy? Tapang kabayo. Data nano lang tapa rin eh. Ay, wow. Silang post na, no? Na po ang CDC Park. So, andito na kami. Wala yata silang banda. Ay, wow. Ano? Wow. Wow. All I can say is wow. That's all. Wow. Okay, andito na tayo. Manganta mo. Charan, parang nag-field trip kami. Oh. Ay, wow. Hi guys, manganta mo. Ano mo? Manganta mo sa CDC Clark guys. Wow. Wow, galing. There they are. Ayun, there they are. Ayan, ayun, no? Tara na. Ito lang yung pagkain natin. Ito lang yung pagkain namin. Dali ka, shake. Ay, masibig ka pa. Avocado. Hindi ba? Bibili Rosario na shake. Sa aming picnic.
Ay rugo, may bakwit na rin, no? Ay rin, no? Mamok si ay rin. Mabusoto, ay? Berli. Tirayan mo na tirayan, Berli. Ay, wala mag-iiwan na ano, ha? Bawal mag-iwan ng basura dito. So, tour ko kayo dito, guys. So, ito yung artillery natin dito. Ayun, no? Ay, wow. Ito yung kalumalumaan na gamit noon. Panahon ng Hapon. Ano, basukan lang. Kaboom! Tara na dalan. Del Pilar. Ayun, Del Pilar daw. Del Pilar. Artillery Memorial. Ayun, no? Okay. Alaala sa lahat na may giting na artillery yung naglilingkod sa bayan simula noong 1896 hanggang sa ngayon. Ayun. Ay, ma-artillery natin, guys. Oh. Ay! Ay, wa. Ay? Ay, wa. Ay? Foundation of the Philippines Incorporated. Artillery Foundation pala to. 1992 na itayo. Okay. Ay, rugo. Ay? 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 Likwanta na ako. Ay? So, ito guys, bigla ang yayaan lang talaga to. Ni Brusoto, niyaya kami. Nagkayayaan. And then, eto na. Nabuta kami ng lintik-lintik, ambon-ambon. Sayang, medyo madilim na yun yung park, guys. Oh. Pwede ka magtakbo-takbo dyan na walang salawal, guys. Oh. Ay! Nga mo. Kaswin mo ang. What? Oh, sige. Yan, talaga. Kaswit na talaga rin ninda nga rin. Kaburin pa rin lang. Ay, natoon na lang kaswit. Mamaya. Ay. Parang da sinturon. Nano, sinturanan mo na. O na lang kaswit. Okay, oh, cover up, mate. Cover up. Ayan ang siglat. Pauwi na kami, guys. So, gano lang kami. Nagpa-relax lang muna kami. Dahil puro sa lang ako trabaho. Wala na akong vlog. Okay, cover up. A little bit. Okay, Berle. Position. Okay. Okay, guys.